Ayun, pinapabayad ko nga pala si baby at pagkatapos nun, hindi ko namalayan nakatulog pala siya. Ay, tingnan watch for the video until the end. Maraming salamat po sa suporta, guys. Thank you so much. Ayun, tahimik na siya. Kasi nakapag-bark na. Ayan. Si Tudong. Kulit. Ang kulit na bata. Ay, nakatulog na siya. Kasi nakatapos siya nag-bark. Thank you for watching.